Sasabihin ako sa'yo. Birthday mo daw ngayon? Birthday mo pa? Talaga? Paano masabi? Tinatanong ko nga eh, nagdodroga Wala ka? Makiki-birthday ako ha. Asan ang handa mo? Asan ang handa mo? Asan ang handa mo? Wala kang handa? Aliw ka yata eh. Gusto mong bigyan kita ng handa? Saan? Talaga? Kilala mo ba ako? Hindi mo pala ako kilala tapos lumapit ka sa akin. Paano pag nangunguha pala ako ng bata, di nakuha na kita? Ha? Paano pag nangunguha pala ako ng bata, di nakuha na kita? Na? Sasama ka ba sa akin? Kukunin natin yung surprise mo? Ayaw mo nang sumama sa akin? Hindi ako nangunguha ng bata. Mabait ako. Ganda-ganda ko eh. Di ba? Na, maganda ba ako? Sige na dyan. Maganda pa si ate? Hindi. Maganda si ate? Hindi. Ha? Maganda. Maganda naman daw ako. Grabe kayo sa akin. Ayan. So, halika. Ipapakita ko sa'yo sa card. Let's go. Halika. Alam mo ba kung anong nandiyan dyan? Ha? Alam mo ba kung anong nandiyan dyan sa loob? Hindi? Bubuksan natin kung ano yung nandyan sa loob. Ano? Pikit ka muna. Pikit. Pikit ka ha. 1, 2, 3. Don't open your eyes ha. Huwag kang mandadaya ha. Huwag mo open yung eyes mo ha. are my sunshine, Okay, my open your only eyes. sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, Open na, open how na. much Happy I birthday! love. Wow! See, si ate Please pala don't magdadala ng handa take for you, my anak. Ayan, so sunshine picture ka away. muna, anak. Asan pala si ate? Asan si Relay? The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dream. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, Ras, make a wish muna before you blow the candle. If you're ready, you can blow the candle na, ha? Oh, blow mo na yung candle mo. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. Palakpakan naman natin si Riley at saka si Blas. How much Happy I birthday! Ayan, so, love bago po ibigay ang ang pasurpresa Please para don't kayo ng isa pa, which is my meron pa. Do you want more surprise, sunshine Blas? away. Opo, ayan. So, hihingan ko muna ng message. Of course, si Mami muna. Mami! Siyempre, happy birthday, guys. Yes, no. Big boy ka na. I dreamt I Kapag had hindi na bangat. Ha? Lagi nakikinig. Kay mama at kay papa. now that Love you're you, kuya. my Love you, dreams are Steven. Kiss kay mama. Kiss. Kiss kay mama Ras. Kiss. Kiss daw kay mama Ras. Ras. from all harm. Birthday, Ras! At saka kay Tepte. Ras! Huwag nang makulit, ha? Oh, happy birthday.
Happy birthday, Ras. Sana huwag ka nang mapuntaan at makinig sa mama at sa papa mo. Happy birthday! So, ito na lang, babasahin ko na lang yung message nung nagpa-surprise sa'yo, Ras. Ayan. First of all, ito. Apo ko, happy 6th birthday, Ras. Apo ko, ngayong birthday mo ay big boy. Big brother ka na. Sana, baby, magpapakabait ka palagi. Huwag pasaway kay mama and papa. At sa lahat, pati kay mama Belen. Pasensya ka na ha, di ako makakauwi tulad ng sinabi mo sa akin. Nalungkot ako. Gustong-gusto ko umuwi, kaya lang pandemic pa. Di bali, baby, pasasayahin ka namin ni Mami Maylin mo sa birthday mong ito. 6 years old mo na. Maliit ka noong una kitang makita, ngayon ay 6 mo na. Sige, sana'y masaya ka sa munting surprise ko sa'yo. I love you very, very much ako. Take care lagi at happy, happy birthday. Alagaan mo rin si Ading, step mo. Halab ko kayong dalawa ni Ading. So, happy, happy birthday, Ryan Skyler. Enjoy your day. Mahal na mahal ka ni Mamila. I miss you. Hug and kisses, Mamila. Happy 6th birthday. God bless every minute. Mama, love you. Ayan. Then, meron pang isa. Happy 6th birthday para sa apo namin. Ngayong 6 years old ka na, big boy na, masasabi ko lang lagi na makikinig sa mama at papa mo. Pati kay Lolo Oscar mo, syempre. Pati kami, Mamila mo. Huwag masyadong makulit. Magpakabait ka at mag-aral mabuti ako ko. I love you, baby ako namin. Happy birthday and advance happy birthday, baby ako Steph. Miss na miss ko na kayong lahat. Konting tiis na lang, makakauwi na din kami. Ayan. So, ayan. Syempre, ang nagpa-surprise niyan ay walang iba kundi si Mami Lola Mila Reyes. And of course, kay Ma'am Maylin. So, ano sasabihin mo sa kanilang dalawa? And then what else? I dreamt I held Thank you, Mami La. in my arms. Ayan. So, ito pa ang isang pa-surprise para sa'yo. Pagbilang mo ng tatlong hihilahin mo ito, ha? Alam mo kung paano? Wala. Okay, you hold na. Hold mo siya. Dalawang kamay, syempre. Ayan, dalawang kamay. 1, 2, 3. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Ayan, go. Sige, hilahin mo na. Hilahin mo. More. Sige pa. Sige pa. Dalawa. Skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Itong mo dyan. Ganyan. Please don't take my sunshine. And make you happy. I'll pick you up. Sige pa. Meron pa yan. Marami pa. More. Ayan. Magkano na? 50 pesos na. Ayan. More. Sige pa. Ayan. Yay! Ayan. So, anong gagawin mo dyan sa pera na yan ngayon? The sunshine around. Bibili ng laruan. Ano bang gusto ni Ras na laruan? You are my sunshine, my only Kotse daw at saka dinosaur. Mamaylin at mami kulang yung pera. Dinosaur daw at saka kotse. So, ayan, ibigay mo muna kay mami. Mami, pakihawak ko yung pera ni Ras, ha? So, ayan, Ras, happy birthday. In behalf of surprise mo, deliver ko by Miss Maylin Palabay, we wish you all the best at sana lumaki kang very good na bata at syempre may takot sa Diyos. Laging makikinig kay mama at kay papa at syempre ang pag-aaral huwag pababayaan. Ano ba lang? Opo, ayan. Ang galing-galing. Ang bait-bait namin pala ni Ros. Mabait naman pala siya. Bakit sinasabi niyong bangad? O sa akin lang siya mabait? Sa akin ka lang ba mabait? Ay, aminado naman siya. Ayan. So, happy birthday ulit sa iyo, Bandong. And of course, we would like also to thank
Pussy Place Milky Shop, Laurok, Pangasinan, in partnership of course and coordination with Mambay Emily Lopez. So ayan guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po natin tandaan, keep safe everyone, every gising is a blessing.